ka-brother, mga ka-technician, mayroon na naman tayong gagawin na isang microwave. So, ito mga ka-technician, tingnan natin kung anong sira niya. Kasi kahapon ito dinala dito, tinignan ko. Ngayon isipan ko mayroon pala akong vlog, kaya bablog ko na naman po ito para alam nyo kung paano gumawa ng sirang microwave. Okay, mga ka-technician, so titignan natin, kunin ko yung mga gamit ko. So, ang gamit, buksan natin siya. Na-testing ko na to kahapon, umiilaw siya, at saka itong niya, plate niya gumagana naman, umiikot. So tignan natin kung ano yung nito sira. Labas ang magic tools natin, mga ka-technician. Dinala rito yan sa kwarto natin kung ano yung mga magagamit natin. Ito yung mga magic tools natin, mga ka-technician. Ano bang mga ito? Tester, basahan, electrical tape. So binuksan ko na to kahapon. Yung panglabas niya tinignan ko. Okay, gawin natin. So naman, yan. So maraming ipis. Ano ng mga ipis tawag ito, tayo ng ipis. Technician, ngayon di ko alam kung ano nito. Kahapon tinignan ko yung fuse, putok na, busted na. So busted siya. Pabili ako kahapon ng ito yung fuse niya. Kahapon yung isa nito binigay ko sa may-ari, tapos yun, bumili siya. Ito yung niya, binigay niya sa akin. Ayan yung housing niya, nasa loob yan, dito nakakonik. Kita niyo ba mga ka-technician? Patay ko na yung lagay sa yan para makikita niyo ng gusto. Yan, diba? Ayan mga ka-technician, para kitang-kita niyo. Okay, so ito siya. Ito yan, dito yan nakadugtong sa transformer niya. Ito yan nakadugtong sa screwdriver natin. Ito yung mga tools natin sa baba, mga ka-technician. Ito siya ito yung dalawa yan sa transformer, nakakabit yung fuse na to, ka-technician. Okay, so ngayon binaklas ko na rin to. Ayos naman, wala namang sunog, naman siyang sunog. So okay naman. Testerin lang natin yung isang fuse niya. Ayan, may fuse to Testerin natin yung fuse kung papalo o hindi. Pag hindi pumalo yan, busted din yan. Papalitan natin. Bagay 15 amperes lang ata to 15 amperes. Yan, ilagay set po natin sa ohms. Itong tester, sa ohms lang natin siya ilalagay. Yan, testing natin. Ayan, pumalo. So ito, testing natin to mga ka-technician. So okay naman, 100% pumalo. So hindi naman siya busted. Ito naman yung pinabili kong fuse transformer, okay naman. So pumalo na siya. So ngayon
pag tinisting natin to, kailangan natin ng ano, power din. So wait, kuha tayo ng extension. Magamit natin sting. Extension ko. Okay. Siyempre natin. Naman siya. Yun. So, gumana. Kita nyo mga technician. Okay, gumana yung ano niya, plate. Pati itong ano niya, gumana. Yung nga lang yung pan hindi umikot. Ibig sabihin yung motor pan ang problema nito. So, pag ano, sabihan ko yung may-ari na bibili ng motor pan. Yan na. So, na siya. So, motor pan yung problema nito. So, tapusin natin yung motor pan. Mga technician. Motor pan naman. Wala. Natin ito mga ka-technician ng sira. Umiikot naman siya. Testingin natin yung diode niya o yung coil ito. Testingin natin kung bakit hindi gumana. Testan natin sa ohms. Pag pumalo yung ano, itong tester, okay siya. Pero pag hindi pumapalo yan, ano ba, makikita nyo ba? Yan. Pag hindi pumalo, means sira tong ano ito, motor. Yan. Kita nyo ba? Ano bang magandang gamitin? Yan ba yung digital? Yung digital. Yun. Ito, may digital din ako. Pero okay na yan ata eh. Yan. Digital tester. Ayan, naka-off siya. So, ilagay natin sa ohms. Means yung ohms, ayan o. Yung may parang headphone na naka-sign. So, yung arrow niya, itong arrow, lagay natin dito. Ayan o. Umiikot na. Umana na. Nga lang, ilagay natin ta sa 200 muna. Ayan. Wait one. Okay. Hindi naman nagbabago yan. Yan, negative. Yan. Gumagana siya, di ba? So, try natin kung makikita nyo yung numbers niya. Kung pumalo o hindi. So, means negative. So, means negative.
Wala nang ano, ito. Try natin tong dalawang source niya. Kasi dito dumadaan yung electric. Wala. So is mean busted itong ano niya, coil. Hindi lang sila comfortable. Hindi siya comfortable. Ayan. Ayan, okay. Wala din. Baliktad natin. Ayun oh, busted na nga oh. Kita na. Ayun yung wire. So kailangan natin yung inang. Ayan oh, nakita ko na yung wire na putol eh. Ayan. Putol yung ano, coil. Ayan oh. Kita nyo ba? Busted siya, kaya pala ayaw gumana. Dapat ito may connection to. Kasi ang tendency nito, paikutin niya tong motor. So, kasi natin ito. Ayan yung pan. Ito yung motor. Umiikot naman. Yun nga lang, pag nabusted ito kasi nagana sa magnetic niya eh. Papaikot dito. So, baklasin natin to. Iinangin natin kung pwede pa tong ano niya to. Well, hindi naman siya sunog yun. Diba? So, parang may ano lang siguro naputol dito sa loob nito. O kaya nasunog sa loob. Ano bang model nito? Yung BT 100 DC CE CP 220 to 24 volts 50 Hz 18 watts. So, ito MDT 10 CEF. Ito yung model niya. Motor na to. So ito lang naman dalhin natin pagka talagang natin magawa. Tanggalin natin. Mga ka-vlogs, mga ka-technician. Kailangan natin i-memorize. Kahit kayo, kaya nyo gawin ito mga ka-technician, mga ano, hindi na kayo magastusan. Galing punta nyo pa siya mga shop. Kung kaya nyo naman, buksan nyo na. Manood lang kayo dito sa YouTube channel ko, may matutunan kayo. Ayan. So, see? Tingnan mga so, ito nga. Okay naman siya eh. Okay naman. Kala nga atang may kalawang. Kinakalawang na eh. Kasi ito, may magnet yan eh. Iikot yan. Ayan, yung dalawang ano na yan. Konektado yan dito. Ayun. Ito nyo ba ito? Ayan. Itong clip na to. Ayan. Konektado yan dito. Dulo nito, tsaka dulo nito, nandyan. So, para umikot ito. Ngayon, kung wala siyang source of power ito, papunta rito, hindi din maiikot ito. So, ka-technician, ito, baklas. Pas tayo, mga ka-technician. Okay naman yung tunog niya eh. Ano naman itong technician. Okay ba siya? Okay ba kayo? Mga ka-technician. Yan. So, ito yung housing. Housing ng motor pan. So, kailangan yan. So, ito lang dadalhin natin sa shop. Pa-check up natin. Ayan o, busted siya. Busted yung Mario. Kita ba ninyo? Ayan, putol. Kaya siguro. Ayaw mga. Ayan o. Busted yung parang gahibla ng buhok. Busted siya o.
Ano. Kung nakikita niyan, busted siya. Kaya hindi pala siya pumapalo sa tester. Pag yung nabusted niya at naiinang yan, gabok lang to. Nasa loob pa naman. Ayan, busted oh. Putol. Kaya naputol to. Niktado ko ito. May isa. Sulit ha. Kailangan natin ng soldering iron. Kitang-kita niyo ba mga kateknisyan? Yan. Ito maliwanag ha. Ayan siya oh. Ayan na, busted siya oh. Busted. Ayan yung dulo. Kita nyo. Ito yung dulo niya. Tapos yung coil, ito siya oh, yung dulo. Ayan. Halos nasa lupa, busted. Hindi gaya na itong isa, diretso siya oh. Okay. So, nakakonektado siya dito sa may inang. So, kailangan natin ng soldering lead. Try natin na dugtong. Napakilipis. Napakilipis. Ayaw din pumalo eh. Ito may. Okay, pati dito. Putol. So, wala akong soldering iron dito na kay Bricks. Paano naman makakontak si Bricks? So, yan muna mga kateknisyan ha. So, makikita nyo yan. Ganun lang pagbaklas nito. Kateknisyan. So, lilinisan din natin ito. Kasi wala naman wala na siyang gaya yung ganyan simple lang technician. Kung makagamit. So, yun lang natin. So, okay, mga ka-technician. Yun na, mga ka-technician. Nakuha ko na yung soldering lead. Ito, mga ka-technician, sinasabi kong
Tsaka ito ang kailangan ko. Kinuha ko doon kay Bricks dahil hiniram niya to. Ngayon kinuha ko kaya medyo naputol yung ano natin, tawag nito, video natin. So ngayon ito yung kailangan natin. Ito soldering lead, soldering iron. At try nating iinang to pagka dumikit ito dito, so it means okay. Kung hindi pa rin gumana ang motor, ay talagang papalitan natin to, mga kateknisyan. Okay, kateknisyan. So try natin. So set natin yung soldering lead. So iangat muna natin, sunugin muna. Natin dito. Munang gamitin muna natin, linisan muna natin yung wire, sunugin. Sana siya mamastig. Putol agad ito. Putol ito, sabay na, alam na, sana dumikit. So sunugin muna natin. Madali ng ano niya. Hatak. Pala. Malinis. Itong saksakan na yun. Yan, painitin muna natin mga kateknisyan yung ano, soldering lead. Sunugin natin yung wire, then inang natin. Minute. Ito siya. Sana madali natin. Kasi sobrang liit nito. Hibla lang ng buhok eh. Mga technician.
nating ingatan din. Siguro sa putol na naman to, maigsi na. Sablay na. Kapalaso lang. Sunugin natin yung yun. Sunog. Tanggal yung cover ng ano. Wire. Tapos natin yung yan. Mainit na. Ano ba? Nandun kita. Ito lata. Natin ng medyo madami-dami para laro. Try natin testerin pag pumalo. Okay. Ganun pa rin. Ayaw pumalo. Bakit kayo? Ayaw pumalo. Utang na busted ulit. Sinasabi ko. Hindi dumikit. Wait lang yun. Shit. Tulata. Shit. Ayaw pumalo. Ano siya sumag? Kasi napapagkat sa kanya.
siya dikit. Pumalo eh. Magkano yung motor? Hindi ko man. Itong solder ulit. Dikit eh. Patang ulit. Ay, ito dikit sa ano.
Minute. Minute pala yung bakal. Ayun pala niya. Lapit tayo. Kaya tatangkit yung tsaga lang talaga dito mga kateknisyan kasi pag wala kang tsaga, wala. Sabi nila, pag walang tsaga, alam na. Lumikit na siya eh. Lumikit na eh. Okay man, ayaw pa niya pumalo. Hindi ba yun na problema ito mga ito? Ayaw pa ba? Kasi may problema itong kulo ito. Ayun. Ito pa dito isa. Ito naman. Bakit nakagat ito? Kita niyo? Ayun. Gable lang yan. Pagka yan ang naputol. Wala na naman. Inang na naman. Ito naman. Nagplikot-likot lang siya dyan. Ito naman. Yan. Ayan. Oh. See? Yan ang putol. Yan ang putol niya mga kateknisyan, no? See? Kita nyo yan, gahibla na yan. Yan. See? Kaya pala ayaw pumalo. Dahil may putol. May putol siya. Kaya ayaw pumalo dito. So, connection. So, yung dulo nito, clicks. Sunugin natin yung dulo. Testing natin dito sa magkabila dito. Kung saan. At kung kabila dito, doon natin ilagay. Set.
saan siya pwedeng idugtong. Yun. So means ito dumikit na. Yan o, gumalaw. Kita nyo ba mga ka-technician? Gumalaw. So it means ayan o. Pag dito ayaw gumalaw. Pero pag dito gumagalaw siya. Ayan o. So yun, itong dulo nito at saka nitong dulo nito nandito nakakonect na siya. So it means dito hindi siya nakakonect. So ngayon try natin itong dulo nito, i-connect natin siya dito sa walang koneksyon. Yan na naman tayo. So nakakonect na yung ininang natin. Mga ka-technician. Okay? Kasi pumalo na siya. Dito, pumalo. At saka dito. Yan o, pumapalo. Okay? So ngayon, dito natin siya iinang sa kabila. Bitin naman pagka-ikot lang. So try natin siya muna ganito, ikot natin dito sa taas. Kasi pag maluwag yan, hindi rin naman yan, ikot na maayos. So try natin. Yung dulo mga ka-technician, kunin natin yung dulong inikot natin, balatan natin, sunugin ng konti, tapos inang natin. So dahan-dahan lang yan. Kasi pag binigla mo yan, mga ka-technician, binigla mo yan mga ka-technician, nakikita nyo ba ginagawa ko? Yan. Kahit tinataas ko, makikita nyo ano. Okay. Sige. Yan mga ka-technician. Kasi medyo ayan dulo. Nugin natin para mabalatan. Tapos inang natin. Mga ka-technician. Nakabulyong ba? Bulyong natin. Para ayan, mga ka-technician. So, ayusin na natin. Kasi nagawa na natin yung inang. Inangan na natin siya. So, ito ngayon. Ito na. Babalik na natin sa kanyang pisto. Mga ka-technician. So, okay naman na. Ikapitin natin siya. Sa pisto niya. Ganyan mga ka-technician. Try muna natin patakbuhin ang ano niya.
muna natin siyang patakbuhin kung gagana na yung panya. Ininang natin na ito ay coil. Okay na. Tinista na natin yan. Okay na. Yan. Testing natin kung iikot siya. Ayan. So, yan. Kita natin. Gamit natin yung panya. Kung iikot siya. Mga kateknisyan. Yan. Yan ha. Oh, smooth na smooth. Walang sound. Yan o. Okay. Try natin ngayon. Kung nagana. Yellow. Nasa loob ang yellow. Ito. Nasa loob siya. Tapos ito. Bulong nasa labas. Yan. Try natin. Yan. Yan na lang. Kita nyo ikot tong fan o hindi. Okay. Saksak natin yung mga extension. Try natin. Kateknisyan. Try natin kung gumana. Gumana siya. Yun o. Okay. Gumana na yung panya. Paano patulak? Pahila. Yun o. See? Kanina. Gumana. Ba, mga kateknisyan. So, okay na yan. Tanggalin natin siya sa pisto niya. So, tanggalin natin yung simid natin ano. Tanggalin natin siya. Namang problema lock niya. Ano yun? Tanggal naman. So, tanggalin na natin yung kapit yan. Naman natin siya dito sa body niya. Testingin natin. So, yun na. Ano siya? Mga kateknisyan. Balik natin ang tornilyo. Ang dalawang tornilyong mahaba yun. Okay. Ayan siya. So, balik na natin mga kateknisyan. Natin, okay na. Diba? Kita niyo ba mga kateknisyan? Paano? Ayan. Ayan. Diba? Ayos. Ha! Kaya subscribe na kayo sa Chucking YouTube channel para makita nyo kung paano mag-repair. Ayan. Ano natin gamit sa bahay, microwave, washing machine, nandiyan na po sa YouTube channel ko. Kaya sa inyo, subscribe na kayo para ayan natin. Okay, tapos yung wire dyan, ito cover niya to, clip natin dyan dito yan sa loob. Ayan, para hindi baliktad takbo. Sabihin natin dyan. Unang din to. Sa labas to. Ayan. Natin ulit. Ayan, ground. Natin ulit. Ayan. Ipapalo niya ba kung tutulak niya yung hangin? Okay?
natulak niya na yung init sa loob ng microwave. So, okay na mga technician. Kaya kayo gustong matuto, subscribe kayo sa channel ko at makikita nyo mga tutorial. Kahit kayo kaya nyo nang gawin ang aking ginagawa. So mga ka-technician, yan ang batang tisdaman. So please click the notification bell, thumbs up, and subscribe. Thank you for watching mga ka-technician.